7. Oh, 1, 2, 3, 4. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Christopher Gonzales, mga kadudong, mga kadidang. Kung maalala nyo mga kadudong kadidang, yung huli kong vlog ay sina-challenge ko yung anak ko sa pagkain ng gulay. At ngayon, parang kanta na yun At ngayon mga kadudong, ang request naman ng anak ko na isa-challenge ko daw siya pagkain ng mga prutas dahil mahirap natin pagkainin yung anak ko sa mga prutas, mga kadudong. Ang nakakain lang niya mga kadudong, yung saging, mahirapan pa, pinipilit pa namin pagkainin. Ngayon mga kadudong, ang i-challenge ko sa kanyang kakainin mga kadudong, prutas. Una-una, itong mangga. At ito, mangga mga kadudong. At orange. At yung kiat-kiat. At mayroon ding saging, kadudong. At mayroon ding apple. Yun. At mayroon ding ribs. Ribs ba yun? Pangalan? Ribs? Ribs? Yun. At saka grapes. Tira ka na lang. Marami sa bundok. Wala sa syudad Ngayon, grapes ba yun? Grapes? At yung kalamansi. Kasi prutas din yung mga kadudong. Yung kalamansi ay papakain ko sa kanya yung kalamansi kung kaya ba niya kadudong. Ngayon mga kadudong, yung anak ko higa-higa pa sa upuan. Yun, andyan din yung mga prutas na kanyang aking isa-challenge sa kanyang kainin. Yan. Ngayon, di ko na patatagalin mga kadudong. Mag-umpisa na tayo sa ating challenge. Alright mga kadudong, umpisa na namin ang aming challenge sa anak ko. Yun, dito na siya. Kurado na, unahin na namin yung mangga. Yun ang i-challenge ko sa kanyang kakainin. Mayroon na handang kutsara. At mayroon na rin kutsilyo para slicein ko yung mangga. Kinabi. Yan. Sige. Sige. Yan, kainin mo na, dali. Lang. Yan. Tapos, lagyan natin yung nasa dyan. Mayroon pa lang pang pag ganyan mo, ba dyan Ako na. Pero mo na maigay para maano sa ilalim. Yan. Ba't ang liit? Lakihan mo para mabagal yan Nahaba ito natin. Sus. Ang liliit naman yan. Para namang ito na lang, dali. Sa'yo yung isa, sa akin naman yung isa. Busin mo yan dali na. Tama na yan. At yan. Ay tama na yan, mahaba na video natin ito. Mahaba na. Sus. Ano gawin mo? Sarahin mo. Ganyan mo. Ubusin mo yan Ayan na doon. Kumain na siya. Ubusin mo yan Kakain na rin yung kakainin ko na rin yung lasa. Ubusin mo yan. Matamis? Matamis ba? Matamis ba? Sabi ko sa'yo, kutsarahin mo Matamis pala mga dodong, matamis. Matamis mangga. Yun. 7 klase ito na prutas mga kadudong. Challenge ko sa kanya. Ano kain yan? Ito na. Yun, naubos ko na yung sa akin. Sa kanya, kutsarahin daw na. Hindi may kutsara na. Ayaw niya. Dali na, mayroon pa yung challenge natin. Ito, kainin mo to. Mamaya na yan. Kainin mo na yan. Mayroon pa. Ano yung kasunod? Busin mo na yan, matamis.
Ayan ang kasunod. Ito. Ito. Saging. Saging. Sige, saging daw mga kalodong. Tapos sinabi. Saging. Sabi ko eh. Ito mga kalodong, sa piraso, hati kami dito. Hati ko ha. Hati tayo ha. Oo. Hati tayo ha. Ayan. Oh, walang daya yan ha. Hati talaga tayo ha. Saan tayo? Pili ka. Pili ka na. Hindi naman ito. Dito na. Oh, yan. Ubusin mo yan ha. Ubusin mo. Bilisan mo. Si Ate. Ay, pagkain. Okay. Maghingi ako ng aboy sana. Saan ano te? Diyan sa... Yung ano? Diyan sa second floor. Oo. Kagabi. Hindi nga namin alam eh. Nagulat kami. Katabi ni Malu. Yung tatay ni Lovely yung maputi. Dalaga. Oo. Kagabi lang kinuha ka pala. Pero ganitong oras kahapon, patay na pala. Katake? Taki kay nabutas mag-atay ko no. Kay lasing zero man. Magaling na yun. Kaya lang, Uminom. nung gumaling, ganun ulit. Wala. Kaya ganun. Okay lang ba ito te? Okay lang. Alright mga karunong, mga karinang. Pasensyahan nyo na, ipamanhin kasi mayroong kumatok sa pinto mga karunong, nangingi ng kunting kabuloy kasi may patay pa namin kapitbahay kaya yun, nangingi ng kunting tulong mga karunong. Ayun mga karunong, ipagpatuloy natin ang ating challenge sa anak ko. Halika na dong! Dali na! Uy, busog na ako O, kainin mo na yung sayo. O, saging. Pangalawang challenge sa kanya mga karunong. Sige na. Sige. O, kainin mo na yan. Ito na yung sa akin. Nag-alcohol pa siya mga karunong. Ganyan ka. Ano, ito naman. Ito. Ito ha. Ito naman challenge natin. Ito muna, huwag ka munang gano'n sa mansanas. Namihili ka. Nabulong-bulong pa siya mga kadong. Mansanas daw. Mansanas. Natikman mo na yung mansanas eh. Teka na. Dali na. Oh. Yan. Orange. Lemon mga kadong. Bilisan mo na kain yan para matapos na tong ano natin yung pag challenge ng pagkain ng prutas. Mahaba ng video natin masyado. Hawa ko muna ha. Ayan o. Matamis. Matamis. Ako yan. Matamis. Matamis. Yan, sabi. Malaki. Mali, kalahati nga lang yan eh. Malaki. Sabi mo malaki, kalahati lang yan. Dali na. O, ito naman, dali na. Bilisan mo. Ito naman mga kadong. Maliit siya dito. Ang ano dito, pangalan dito mga kadong. Kiat-kiat yung tawagin. Naprokas. Hindi mo parang lito pa rin siya eh. Pero maliit sa sabi mo mga kadong. Itambay mo na yan. Natikman mo na yan eh. Ilapag muna na dito. Oh. Lunok mo na yan. Para tinan mo mga kadong. Hirap. Kasaging pangalan. Wala na. Hirap na siyang kumain. Oh. Tagal din matatapos. Malaki. Malaki ba yung kalahati lang ng yung isang yung kalahati sa akin, yung kalahati sa'yo. Dali na. Yun mga kadong. Dali na. Ay, dami mo namang ano, dami mo nang lakad-lakad. Dapat dito ka lang lagi nakaupo. Naku, nakaihi pa doon mga kadong.
Hirap sa'yo eh. Dali na. Oh. Mamaya na nga yan tubig. Oh, ito naman oh. Dali, matamis nga. Kainin mo. Kainin mo na lahat. Durang yung buto. Ito mga kalorong. Ito na naman kasunod nating challenge sa kanya. So, hindi mo tinitingnan pa. Kinuha pang buto. Maaari mo naman diretso na nguyain yan. O ito naman, kiat-kiat nga ito. Ayan mga kalorong. Ayan. Walang buto. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong ano na to. Kainin mo na yan para matikman mo. Ay sus, nguyain mo na yan oy. Matamis pa rin. Diretso mo na nguya, ay sus. Matamis nga yan. Para naman to. Oo. Para ka hindi ka lahing unggoy. Matamis nga yan, Aisa. Diba? Oo. Diba? Masarap. Oo. Lunukin mo na yan, uy. Kainin mo lahat. Hirap kainin ng ano. Pangpas nga yan. Kailangan sa katawan yan. Oh. Ito naman, dali. Ay, dalawa. Masarap din to, matamis din to. Ay, sus. Ano ba tingnan? Ubusin mo na yan, lunukin mo na. Oh. Yan, kainin mo yan ha. Ito. Isa lang. Oh, isa. Ang liit. Request pa ba daw? Isa lang daw. Napakaliit nga lang yan. Sige, gusab na, gusab. Gusab. Oh, ito kasunod natin. Apple. So, ate tayo ha. Ito, apple mga kalorong. Diretso mo yan, matamis yan, Aisa. Tingnan mo, napaka ano naman na matamis nga yan, oh. Kainin mo. Pastilan. Lumayas na naman ang kalorong. Pag mo dinura, ha? Kung dinura, balatan ko mga kalorong para ano lang niya. Ayoko nang, huwag mong balatan. Ay, di na balatan, oh. Sige, kunin. Oh. Dito na makita sa mga nagsubaybay sa atin sa Gas. handa ka pa ng alcohol, daw Roy. Oh, dali na, kainin mo na yan. Apple yan mga kalorong, apple. Yan, kainin mo na. Kainin ko rin mo. Tikman ko rin mga kalorong kung matamis pa yung apple nila. Yan, yung mga kalorong. Yan. Tamis. Maganda pagkapili ko, pagbili ko mga kalorong, dalawa, isa piraso lang. Tamis ya. Di ba matamis? Oh. Oh. Tapos, dito naman tayo. Hindi na ako kumakain na. Hindi na Kainin mo rin to. Kailangan din ko na challenge sa'yo yan. Dali na, ito. Ito naman. Hindi na kumakain ako na. Oh. Tumuha na ako niya doon. O dali, walang daya. Kumuha ka na ng isa. Kumuha na niya ng isa. Ayoko na. Kumain ka na nga. Hanap ako ng maliit. Maliit pa rin. Pambira, ganap pa ng maliit. Sa ibang mga bata nga, paborito yan eh. Bibi. Bibi. Dami mana pa ng maliit. Ito, bibi. Oh. Bibi. Red. Dalawa. Bata to. Kailangan, huwag mo muna ito kakainin pa. Ano ba agad? Huwag mo makakainin natin. Hindi na yung lalaki. Oy, malira na eh. Inom na yan eh. O, dali na. Kuha ka ng isa. Baby, baby. Kaya kuha ka ng isa. Kuha rin ako siya. Sabay tayo sumubo. Ang bibilang ako ulit na. Ay, sus. Dali na. Okay, okay, okay. Yeah, 1, 2, 3. 4, 5. O, diba? Madami. Ay, isa. Sige na. Isa lang. Last na lang. Dali. Kuha rin ako isa. Ang hirap pa kaya yung bata na to sa prutas. O. Ba't ang liit? Hindi na maliit. Ito malaki. Lugi ako dyan. Sa'yo maliit. Sa akin malaki. Yung maliit. Maliit talaga. Ayan, yan. Ito. Tente. Wala nga yan. Daya mo talaga. Lumaki na nga. Ay, ito. Oh. Ang liit naman yan. Hindi yan. Ito nga. Oh. Hindi. Yan. Ito. Ay, wag na nga yan para Ang laki na ito. taas na yung ano natin. Yan. Sige.
lang yan. La, sige. Ano, 7? 1, 2, 3, Ah, 4. piso! Sabi mo yung 7. Madali na. Okay, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dahil. Okay. Ali, paridi. Matamis nga to. Ready ka pa dyan. Dali na. Ako kasi magbilang. Okay. Pagkalan mo. Bilisan mo. 1, 2, 3, 4, 5. Ah! Ngayon mo. Kaya mo gawin na. Matamis nga yan. Ngayon, ito na yung panghuli. Nagdako niya. Dali na. Dali na. Tikman mo lang to. Ito mga kadong. Salad ko rin dito kalamansi. Okay. Tanggalin mo na ito pagkakain natin. Kakain eh. Salad ka na dyan eh. Dali na. Ito. Kailangan isang isang diretso ha. Huwag mong idura ha. Sige. Huwag mong idura ha. Maliit lang itong sayo, sa akin naman yung malaki. Yan. Masugat ka. Tama yan. Ito, sa akin malaki. Sa'yo maliit. Diretso mo yan. Ano to? Sige, huwag mo na kunin yung buto. Diretso mo yan mo lang. Sige. Huwag mo. Akin na kinakuha na natin ng buto. Ang liit. Ay, idura mo na lang. Dandal mo na pasabugin sa bunga namin. Ano ako tanggalin? Ay, nalaglag tuloy. Tanggalin mo na yung buto. Ang galing. Mawawala na ng nito. Diyan mo na nguyain, dali na. Ay, yung hindi. Baka makain yung maliit. Ito na lang, walang buto. Ito, walang buto to. Yan. Liit naman nito, wala na. Dali na. Challenge nga eh. Dali na, dyan mo na pasabugin sa bunga ng dali. Gusto kong bugyan ng asin yan. Dali na. Okay, ready. Dali na, sige. 1, 2, 3. Wala na, ano mo dyan na? Daya mo na lang. Daya mo. Daya. Dito. Hindi na ba? Ano nga? Asim. Hindi na, tapos na ako. Pambira boy. Hindi na kaya simpan ka na. Wala na mga kadong. Tapos na yung challenge namin. Okay? Alright, mga kadodong, mga kadidang, ay sa wakas ay natatapos din ang aming challenge sa anak ko. Yun, nakatikim na siya ng 7 klase ng prutas mga kadodong. At sana nagustuhan nyo yung aming binahaging video ngayon mga kadodong, mga kadidang. At paki-like na lang mga kadodong. At paki-share. At higit sa lahat, paki-subscribe din mga kadodong sa aming dalawang channel ni Limwell, yung anak ko mga kadodong. Ano sabihin mo sa mga nag-subscribe? Dali na! Nahiya. Dali na! Tumago sa ilalim mga kadodong. Ayan yung challenge namin mga kadodong na prutas. Dali na, magbabay na tayo. Bye-bye. Bye-bye. Babay agad. Wala ka sasabihin. Dali na, wala ka ba sasabihin? Nahiya. Wala na raw mga kadong. Umpisa na. Alright mga kadong, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nagtiwala sa akin mga kadong. At paki-like na lang at paki-share yung mga kadong. At Comment, share. huwag kalimutan na mag-subscribe sa akin channel mga kadong. Maraming salamat sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. See you next vlog mga kadong. Bye-bye. Dali na, bye-bye muna tayo. Uy, harap ka na. Dali na, kahiga. Ayan na daw. Bye-bye. See you. Bye-bye.
Yeah. Bye-bye.